Hello po, good afternoon po sa inyong lahat mga mamamayan. Andito po tayo ngayong hapon na ito dahil magluluto po ako ng adobong sitaw. Ito na po ang mga ingredients sa aking adobong sitaw na lulutuin. Unang-una, sitaw, bawang, luya, beef, asin, toyo, oyster sauce, saka 1/2 cup na tubig, at saka 2 tablespoon na cooking oil. Uumpisahan na po natin ang pagluluto mga mamamayan. Maglalagay lang po tayo ng 2 tablespoon na mantika sa ating kawali. Ilagay po natin sa kawali ang ating sitaw, pagkatapos po ay maglalagay tayo ng asin, tapos po mga mamamayang maglagay tayo ng tubig na 1/2 cup. Tapos po mga mamamayang ay tatanggalin po natin itong ating sitaw sa kawali at ilalagay natin sa isang bowl na ganyan. Tapos po maglalagay ulit tayo ng 2 tablespoon na mantika sa ating kawali. Ilagay po ang ating beef. Tapos maglalagay lang tayo ng toyo. Mga 2 tablespoon na toyo. Tapos po maglalagay lang tayo ng 1/3 na tubig. 1/3 cup. Hahaluin lang po natin ang ating beef. At ngayon pong medyo tuyo na ang ating beef, ay hahaluin lang pong mabuti para hindi masunog. At ngayon pong luto na ang ating beef, ay pwede nang isunod ang ating sitaw. Maglalagay lang po tayo ng mga 1 teaspoon ng oyster sauce. Pagkatapos po ihahaluin natin to. Tapos hintayin na lang po natin na maluto ang sitaw. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating adobong sitaw. Papatayin ko na po ang apoy. Ito na po mga mamamayang ang ating adobong sitaw with beef. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong ate Mayang na nagsasabing mabuhay!